Heavy route to Walmart Super Center. Proceed to Badger Creek Drive. Back to another vlog, and today po ay rest muna tayo sa mga nursing related na mga topics. Mag-grocery lang ako guys, pakita ko lang sa inyo yung mga buhay ba dito. Muntik na akong na-aksidente guys, kaya talaga kapag nagda-drive kailangan talaga focus, and dapat talaga yung reflexes is mabilis. My God! Kasi guys, yung papunta dito, ang daming truck. Naka-cruise ako. Ang speed limit is 55 miles, which is in kilometers, 88 kilometers. Ayan, naka-cruise ako. Nung pagkasalubong ko sa kanya guys, as in, ang lakas ng hangin. Tapos parang may mga dala siya na maliliit na mga bato. As in, yung mga bato tumama dito sa windshield ko guys. Oh my God, talaga akala ko mababasag na yung windshield. As in, na-feel ko talaga na shake ko tong sasakyan. Tapos yung isang kamay ko gumanon. Tapos gumanyan na ako, grabe talaga. Buti na lang yung isang kamay ko na steady ko pa rin talaga dito sa manubela. Parang gusto kong tumabi kanina, kaso highway kasi hindi ko alam kung pwede bang tumabi or whatsoever eh. As in, talaga nag-nervous talaga ako, pero ay my God. Pinagpatuloy ko na lang, tapos tinuloy ko pa rin na naka-cruise ako kasi kasi at least hindi wala sa utak ko yung dagdag pa na sa paa ko na mag-brake at mag-accelerate. Naka-focus lang ako sa kamay ko. So, oh my God talaga. So, yun guys, mag-grocery po tayo ngayon. Balak ko sana guys na bumili ngayon ng sofa, kaso mineasure ko yung gusto ko na sofa, hindi siya kasya dito sa sasakyan. Kahit itupi ko pa yung lahat ng upuan dito, hindi kasya yung sa length niya. So, hindi ko alam, papadeliver ko na lang siguro. Hindi ko alam kung paano gagawin ko. But anyway, let's go na guys. So, andito na po ako ngayon sa bahay, and medyo inayos ko lang yung mga pinamili ko kasi papakita ko sa inyo kung ano ba itong mga pinagbibili ko. This is worth of 1 month, if not 1 month, baka mga 6 weeks na naman guys. Kasi parang yung last na grocery ko is napunta siyang 6 weeks, but that was less than $200. Ngayon guys, ang na-spend ko sa Walmart alone is $201. Tapos pumunta pa ako ng Asian store. I bought some food there. Grabe, ang mahal sis. Okay, so unahin ko na to guys. Itong binili ko na merienda ko kanina kasi hindi pa pala ako nag-breakfast, ako nag-lunch, ganyan. So, bumili lang ako guys ng glazed only $4. 3.98 na yung 1 dozen. Really good. Para siyang Krispy Kreme. As in, mas masarap pa siya kaysa sa Krispy Kreme. So, unahin muna natin to. Kanina guys, I was in the fresh produce na mga na lane. Sabi ko, grabe yung cart ko. Pang
healthy living. Tapos, nung nakalagpas na ako doon, puro na ewan yung pinagbibili ko. Hindi ko na isa-isahin yung mga prices, guys, kasi ang hirap mag-edit ng mga may prices. Pero, itong lahat na ipapakita ko, $202, including that donut. Okay. Meron akong cauliflower here. So, yung mga gulay dito, guys, more on Baguio vegetables siya. Kasi, yun yung mga gulay nila dito. So, ayun, makikita nyo. Ito, broccoli. Ayan siya. May dalawang, ganyan ako ng broccoli. Bumili ako ng napa cabbage. Ayan, kasi gagawa ko ng kimchi. Potato here. This is the rosette potatoes. Hindi ko alam kung ano bang pagkakaiba ng mga patatas nila dito. Pero, basta patatas. May iba-iba kasing tawag sa patatas nila. Iba't ibang klase yung patatas nila. But anyway, yun. And then, here naman is cabbage na yung cabbage talaga natin. Repolyo natin. Fine green beans. Ito para siyang sitaw. Pero hindi talaga siya actually sitaw eh. Natikman ko na to dati. Para siyang, hindi ko alam eh. Pero may nabibiling ganito din sa Baguio. Para siyang maliliit na Baguio beans. Ganun. Pumili ako guys ng dalawang tinapay. Magkaibang brand. Tingnan natin kung anong mas masarap. Ayan. Pero nagtataka kayo ba't ang dami mo namang binili na tinapay? May expire lang din naman yan. Ayan. So itong isa November 22. Ay yung isa November 19. Ayan, so 10 days na lang tong isa. Tapos tong isa, ilang days na lang din. But anyway guys, kahit hindi ko siya maubos kasi, nilalagay ko siya sa ziplock. Tapos freeze ko siya para pag, gusto ko na lang na i-toast. Ganon. More on, kasi ako, hindi kasi ako mahilig sa bread na yung fresh na bread. More on toasted yung gusto ko. And then, bumili din ako ng snack ko dito guys. Oreo, yung tipong pag nag-crave lang ako ng sweet, ito lang yung kakainin ko. Tapos, binabaon ko rin to sa hospital. Kitchen towels, ayan. Mushrooms here, ayan. Alam nyo naman, mahilig ako sa mushroom. Sili, alam mo ito yung parang sili na pang-sigang, pang-paksiw namin sa Ilocos, ayan. Okra. Ang okra po na ito ay almost $4. Igbebente ka lang sa Pinas. Kumuha ko ng lettuce kasi alam niyo naman, Korean something. Spinach. 36 na eggs. Ayan, ano lang to? $3 lang siya. So, nagulat ako. Ang mahal na niya, sis. Diba dati yung nabili ko na grapes parang 25 or 50 cents lang siya. Parang 25 pesos lang isang. Itong mahal na niya parang mag $4 or $3 something na. But anyway, kisa naman junk food yung binili ko, diba? Pero, antayin mo sis, pakakita ko sa'yo. Binili ko naman is canola oil. Kasi parang may distinct na amoy yung vegetable oil. Kaya sabi ko, magka-canola oil nga ako. Try ko nga rin. Let me explain myself. Gano'n mag-explain, ganyan ka naman talaga. Mahilig ka talaga sa noodles. Nitong mga nakaraang araw, gabi sa hospital, wala kaming mga food, walang mga nagdadala ng merienda. As in, yung gutom na gutom ka na, yung ang dami mong, kasi syempre, yung katawan ko, parang iniisip niya na lunchtime na. Kasi yung breakfast ko, yung before ako pupunta ng work, tapos yung lunchtime, as in, gutom na ako, tapos walang makain. So, ang balak ko dito guys, i-stock ko to sa hospital. Para kung walang makain doon, at least may maluto kami. Kasi, hindi lang din ako guys ang kakain nito. So, meron akong teriyaki beef na chow mein, teriyaki beef na yakisoba, chicken flavor na yakisoba, teriyaki beef na yakisoba, and then teriyaki chicken. Yan. Beef flavor. Ito naman guys, kapag ang ulam ko naman dito sa bahay is parang dry na dry. Gusto ko yung may sabaw, lalo na kapag malamig na malamig yan. Tapos tamad na ako magluto ito. Kaya kung mapapansin nyo sa mga previous na vlogs ko, nagme-meal prep talaga ako guys. Kasi alam ko, kung hindi ako magme-meal prep, kung ano yung mga easy to eat na binibili ko, yun yung maluluto ko. Kaya nagme-meal prep ako. Yan, spicy chicken naman to. Tapos, ito yung Maruchan. Ito, dadalhin ko to sa hospital. Kasi ito yung gusto nung kasama kong CNA. Mahilig siya sa ganito. Kaya, yan muna para naman, may makain din siya. I mean, para, may ma-share din ako. Alam naman ako lang kumakain. 4 na garlic.
Ito lang para may hint lang kayo kung magkano ba yung magagastos mo kapag nandito ka na. This is good for one person only, ha. So, nagbabudget talaga ako ng $200 for my food every month. Kung under that, kung kunyari, like, itong mga beans, guys, ay hindi ko naman ito mauubos in a month. So, ibig sabihin nun, next month, mababawasan yung budget ko niyan. I mean, lesser ang magagastos ko kasi may mga stock pa ako niyan. So, bumili ako ng black beans tsaka white black-eyed peas. Ayan, kasi namiss ko na yung sa bahay namin. Ia-adobo ko to. Parang ginagawa ni Nanang. Ayan. Tapos, bumili ako guys ng plastic wrap kasi kailangan ko to sa gagawin ko na skinless longganisa. I'm gonna try to cook something like that. And then, Parmesan cheese. And then, paprika for also my skinless longganisa. Tapos, meron akong dishwashing liquid. Ito, guys. This is for my skincare. This is the L'Oreal. Yan. Hyaluronic acid na 1.5. Ayan. Nag-sign up kasi ako sa L'Oreal ng, free sample. Pinadalhan ako ng free sample. And nung trinay ko, guys, as in, nag-dry agad yung mga pimples ko. So, I bought this one. This is $22, $23. Medyo may kamahalan siya. But anyway, for the skin, kasi tingnan nyo, at least ngayon hindi na ako masyadong nagkaka-pimple. Just my dark spots talaga yung kailangan ko na i-workout ngayon. I got a lot of onions. Ayan. Bumibili na ako guys ng madami. Ayan, 2, 4, 6. Kasi mahilig talaga ako sa mga onion, garlic, ganyan. Uy, tingnan mo, may nabili ako na, kamote, sweet potato. Kasi balak kong magluto din ng buridibud, something like that. And then, avocado, medyo mahal siya sis. Parang less than $1 ang isa. So, itong 4 $4. Gusto ko kasing itry yung avocado toast. Ba't gustong-gusto ng mga puti ang avocado toast na yan? Ako naman guys, hindi ko naman close yung palette ko para sa mga Asian food lang. Gusto ko din itry yung pagkain nila dito. Kasi, kasi dito na ako eh. Kaya dapat mag-adjust talaga. So, hindi pwedeng hahanapin ko pa yung mga wala. Alright? Meron pa akong binili na carrots kasi gusto magpansit. Tsaka kung saan-saan ko lang recipe to talaga na nilalagay. Kailangan ko talaga yan. Baby carrots. Ito na naman. Bumili na naman ako ng baby carrots. Intended for baon na naman ito. And then, red bell pepper. And then, kamatis. Ito guys, mahilig ako sa kamatis. Pero kung hindi ko kasi siya nauubos, hindi ko to hinahayaan na nasisira. Lahat guys, lahat yan, freezer ko. Pagpasira na, freeze ko na yan. Kaya huwag kayong mag-alala. Ayan, so ito, isang supot siya ng puro delata. Okay, papakita ko lang sa inyo yung mga delata ko. Nakikita nyo na to dati na, na kinakain ko itong mga to. Coconut milk kasi maggagata ako. Nagamit ko na kasi yung isang coconut milk ko kaya. Ayan. Sardines in oil. Ayan. Masarap itong mga to eh. Sardines in hot sauce, oil, and hot sauce. Corned beef hash. Ayan siya. Napaka-nostalgic. Kasi ito yung mga minemerienda naming magkakapatid noon. Di ba? Rich kid. Kasi madaming pinapadala nun si tita ko. Ito yung mga minemerienda namin. So parang kapag, kapag kinakain ko to, parang feeling ko nasa bahay ako sa Ilocos. Ganyan. Tapos, gustong-gusto ko to kahit hindi siya lutuin or maprito or whatsoever. Ang Great Value, titikman ko yung Great Value. And then, titikman ko tong Libis. Parang itong Libis, natikman ko na to. Parang ito ata yung mga binibili ng tita ko na pinapadala. Great Value din ito. Kasi, parang mas mura tong Great Value ng $1 compared sa Libis. Okay, so punta naman tayo guys sa mga meat. So, for the first one here is choc pot roast. Ayan. Gustong-gusto ko talaga tong choc pot roast kasi meron siyang mga fat, something dyan. So, kapag i-grill mo siya, pag i-adobo mo siya, bibistek mo siya, masarap siya. May malinamnam na part kasi meron siyang malilit na fat. Yan. Pero not too fatty. So, this one is $13.24. Ang kalahating kilo po ay $5. So, 5.47. Almost 300 ang kalahating kilo. Bumili din ako guys ng ito. Medyo pumikit na lang ako nung binili ko to. This one is our beef rib back. Ayan. Ayan siya. So, ang gagawin ko dito is i-oven ko siya. I-oven ko tong isang rack. Itong isa. Dalawa kasing to eh. Dalawang rack kasi to. So, tong isa i-oven ko. Tong isa gagawin kong
Ay, bulalo ka ako sana kaso ang lalaki. Paano ko to kakainin? Paano ko to ilalaga? This one is chicken liver. Alam nyo ba, 5 lang tong chicken liver na naka-display. Kinuha ko agad yung 4, sis. Kasi madalang lang ako makabili ng chicken liver. So, magluluto ako. Sa weekend kasi, darating yung mga friends nila love. So, makikipag-bond din ako sa kanila. So, I'm gonna cook chicken sisig for them. Yeah. Tapos ito, guys, isa rin pinikit ko. Tilapia. Tingnan yung tilapia nila. Tingnan nyo, guys, yung tilapia nila dito. Yan ang tilapia nila. Kala ko naman tilapia ang ano talaga. So, ano na siya, boneless and skinless na siya. This one is $6.76. So, ang 1/2 kilo, ang 1 pound is 6.56. Samantalang sa Pinas, 120, 150 lang ang 1 kilo ng tilapia. Bumili ako, guys, ng 2 whole chicken. 1/2 kilo lang niya is $1. 1 pound is $1. So, yung 1 kilo, parang 100 pesos lang, o, diba? $5 tong isang ito. Tapos, yung isa din, $5 din. Magkasing laki lang din sila. Medyo mabigat, hindi ko na siya ilalabas ka. Tsaka kasi, tumutulo siya eh. Kaya, inang-carpet. Okay. So, papakita ko na lang din sa inyo, guys, yung nakuha ko sa Lovans na Asian store. Sprouted munggo. Gustong-gusto ko kasi to sa bibimbap, sa kung ano-ano pa. Papaya! Papaya, guys! Ayan. So, gagawa ko ng sapsapurikit. This is the nori. Ayan. Kasi, gagawa ko ng kimbap at saka kimbap tsaka, ano ba yun? Yung kimari. Ayan. Sotanghon. Mahilig ako sa sotanghon. Bean vermicelli. Ayan siya. Yun lang, guys, yung $220 ko. Ayan. So, I hope nag-enjoy po kayo sa panonood. And sana may napulot kayong aral. Sana may idea kayo kung ano yung mga ginagastos dito. Kasi, hindi ibig sabihin na mataas yung sahod. You have a lot of money because ang bills dito, see, for my food pa lang, 10,000 na. Hey everyone! So, shoutout time na naman po tayo. Magko-comment, mag-shoutout lang. Mag-shoutout lang po ako, guys, sa mga nag-comment po sa aking vlog na Filipino Nurse 1-month food haul plus organizers. Ayan. So, ito po. Shoutout kay Sis Mary Diana. And kay Jella Alex. Hope to meet you one day. Sabi niya, nasa ang state ka, sis? Sana, makita ko kayo. And then, shoutout din kay Sis Manilyn Gonzalez, Ronnie Caberto, Joanna de Guzman Cab, Raymond Caberto, Trisha Ann Kabakungan, and may bago pa to. Risa Yinturij. Hindi ko alam basahin talaga, sis. Pero, YNTURIJN. Ayan. Happy New Year po. Sabi niya, Happy New Year, everyone. Ayan. Late na talaga tong mga vlogs ko. So, I hope maantayin nyo din yung mga holiday videos ko. Though wala akong masyadong holiday. Parang ano lang, Christmas tsaka New Year lang talaga. Hindi ako masyadong nag-vlog ngayong December kasi medyo busy. But anyway, guys, thank you so much everyone for watching and for subscribing. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po ay mag-subscribe kayo and pintot nyo yung notification bell button para lagi po kayo ma-update sa mga bagong vlogs dito sa ating channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Jeff Mia. And yun lang, guys. Thank you so much, everyone. And I hope to see you guys on my next one. Bye!